Niña Chinita! Sino? Ako? Happy Friday, mga kabisyo. Happy Friday! Aray ko, paka. Welcome sa isa na namang edisyon ng Sino Ako? Aray mo. Paka. Proud na proud ang President and CEO ng Aficionado and the Lord of Sense na si Joel Cruz sa kanyang 6 na mga anak. Alam niyo ba kung bakit? Bakit? Dahil 5 buwan na raw itong di na gumagamit ng cellphone. 5? 5 buwan. Wow. Ayon sa kanya, surrendered na ang mga phones ng kanyang mga anak. At pinaliwanag niya sa mga ito na sa ibang bansa ay sinimulan nang ipagbawal ang paggamit ng cellphone. Di naman kaya ng mga social media para sa mga may edad 16 pababa. Ginagawa na raw ito sa mga bansang tulad ng South Korea, sa France, China, the Netherlands, Finland, Israel, Australia, UK at Italy. Kaya sabi niya sa mga anak niya na kung sakali mang darating ang panahon na gagawin din niyan dito sa Pilipinas, ay hindi na sila maninibago at mag-a-adjust pa ng malala. Ginawa niya raw ito dahil napansin niyang kanya-kanya na ang kanyang mga anak. Nagtatago na lang sa kwarto habang naglalaro ng cellphone. Subalit ngayon ay unti-unti nang bumabalik. Naglalaro na silang sabay-sabay. At sabay-sabay na rin silang nanonood ng mga movies at tumatambay sa kanyang kwarto. Ikaw, kabisyo, gagawin mo rin ba sa mga anak mo? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, shout out kay sa aking Kumpare. kumpare Mars, Mars ko yan, Joel Cruz, na nakinig siya sa aking advice na ganyan. Alam mo, hindi ka naman talaga nagsiselfone, kaya nagdududa ako na mayaman ka kasi minsan ninira mo yung cellphone ni Kuya Kajot. Ganun Ipad. yun, ganun yung style para hindi mahuli. Ah, Manghiram ng cellphone ng kumpare. Galaw ka! May kilala rin akong ganyan Wala eh. Oy, ako. nakatext lang ako. Wala akong dalang cellphone kasi. Sa katrabaho nang hihiram. Oy, dito muna tayo mag-usap. Galaw ka! O kaya, So, hinihiram oy, niya yung cellphone? Instagram to ng ng estudyante ko. Dito muna tayo chat. Sinimulan mo kasi mga ano eh. Coach pala. Tapos, Coach. Tapos, ano isa- sabi? isa. Hindi ko dala yung cellphone. Huwag kang mag-text doon na. Saan daw mga mag-text? Dito muna, nakitext muna ako. Sa player. Sa Bulabog player. tuloy. Mangkanor kasi nung pisahan. Alam mo, hindi naman Ah. tama. Nakakatawa na may mga ganyang parents na bumabalik sa conventional Ay, oo. style of Agree ako parenting. dyan. Totoo naman eh. Kasi ang ginagawa Ako ko nga sa eh, mga kids, may, di mo maiwasan, sige, pahiramin, parang reward na lang na siyempre magmamalaki sila, i-flex nila, ano lang ako, one mistake lang ako sa quiz, So, na reward perfect ako, yun, perfect. reward. Sige, reward. Pero binibigyan ko talaga ng time limit. Isa hanggang Kailan? 2 oras. Hindi po pwedeng... So, anong Kasi ginagawa? Aral. Aral, oh. Tapos, ang ginagawa kasi minsan, teach, pag hindi mo, di ba, alam na mga parents dyan na nakikinig ngayon, good morning po, shout out, na pag hindi mo pipigilin yung bata or pipigilan, minsan, ayaan mo siya, whole day yan, hindi yan, wala yung pake, sige, hindi na nga kakain, maglalaro na lang yan, or magsa-cellphone. At least Puro tipid swipe, ano puro kayo, swipe. bigas, 'di ba? Tsaka gas. Di magluluto. Ang galing talaga dito. Chopstick ka lang, wag kang mag-chat dyan. Dito tayo sa... Wag mo ko i-chat Dito doon tayo sa Telegram ng kumpare ko. Oo, na yung Telegram. Bakit di ba pwede doon? May Alam ni tinatago. Manong driver yon. Manong, wag mo i-download yun na Bakit? kakasala ka sa Telegram. Talaga! Uy! Kaya nga. So,
Proud na proud tayo sa mga ganyang parents na, teka lang. Parang yung mga anak din ni Marian Rivera, ganyan eh, di ba? Oo, di ba? Na hindi muna magsa-cellphone kasi nga, Oo, ang dami nga naman, hindi mo makokontrol yung social media eh. Kung ano napapanood nila. Baka, syempre, alam mo Saka ng yung mga bata, batang absorb exposed lang. sa cellphone, iba talaga magsalita. Oo. Like sasabihin, what the hell? Uy, mga, what the heck? Oo, Mga yung ganun, pamangking ko si Jude. Ay, Jude. Dahil exposed talaga siya sa cellphone, walang limit. Sabi niya, Mama, what the hell? Sabi ko, very good! Walang yakatsahin ka! Para hindi siya mabully, yun ang sasabihin niya pag binuli siya, what the hell? What the heck? Oh, di ba? Ganun lang yun. Oh, pero yun na nga, ang mga, syempre, number one, hindi siya ganun ka-healthy sa mga bata if super or overexposed sa mga gadgets. So ako, agree ako dyan. Kaya shoutout Ako din, kay agree ako Joel sa mga Cruz. bata, pati sa mga mister, kasi Mister! dyan talaga nagsisimula yung pagkakasala pambababae nila. Promise, bigyan mo din ng limit Bakit? yung cellphone niya. Pero sabi nga kanina ni Mang Kanor, pag gusto gumagawa ng paraan, makikitext muna. Dito muna busy. tayo text, iniwan ko cellphone. Discard. Aray mo, paka! Sabi ni Mister? Sabi ni Lolo. Ay, nako, akala sabi ng bata eh. Kakamelo! Sabi ng bata? Sabi ni Lolo. Gusto niya yung kogumilon eh. Gusto ng bata? Lolo, kasi malaki daw yung melon. Ng Lola. Aray mo. Pakak! Anyway, salamat. Mamaya abangan nyo may mananalo ng 1,500 pesos sa ating. Kurig, love knows no boundaries, hatid sa atin ng Pride Detergent. Dito lang sa 90.7 Love Kailangan Radio. mo bang i-memorize yan? Basic!